feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't, that's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't, that's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Ayun na nga, nakarating na nga tayo. Ayan, buhay probinsya. Okay. So, eto na po, ngayon lang tayo nakapag-video ulit kasi natulog muna kami. So, sobrang haba ng biniyahe namin. So, ngayon nandito tayo sa lugar ng asawa ko. Kasi duman kami doon sa bahay. After 11 years, ngayon ulit nakapunta ng Bicol. Ayan, mag-hi ka naman din. May instant, oh. Instant. Oh. Wala yan sa Maynila, oh. Oh. Meron naman. Ayan, oh. Wait lang, di. Nakita, ayan, oh. Anong ibon yan, di? Tawag yan dito eh, kurukuto. Kurukuto! Kurukuto! Hindi ko alam ang tawag sa, ano, Tagalog. Tagalog. Ito, may bunga, oh. Instant, oh. Anong bunga yan? Dito. Oh. Ay, paborito ko yan, di! Paborito ko yan. Yes, yeah! Masarap to, guys. Wow! Ang sarap. Namiss ko to. Ito kami sa bahay. Papunta kami ngayon doon sa kung saan ako lumaki. After, ano? 7 years. Ngayon lang ako ulit nakabalik dito. So ngayon, ang dami ng pinagbago. Natatawa ako kasi kahapon pagpunta namin dito, naliligaw kami kahapon. Nakarating kami ng Markabak, kakahanap ng bahay namin kasi hindi ko talaga matandaan to. Hi ka dyan, kasama ko, alila ako pala. After 11 years, ngayon lang kami. Ang dami ng pinagbago. Hindi ko alam kung bahay pa ba to o a haunted house. Charot. Ayan siya. Yan. Hello, ayan. So, ayun. Andun yung anong tawag dyan? Ito na yung bahay namin ngayon. Kami na nag-iigib. Hello! Puntahan kita dyan. Hello mga guys. Kaway-kaway kayo dyan, guys. Makikita ka na sa TV. Tayo sa loob, i-read natin yung, eto na yung bahay namin ngayon. Dito sana kami magpa-park kahapon. Kaso nga lang, mukhang hindi siya kasya dyan. So ayun, doon na lang kami sa bahay ng ano. Ito pala yung bahay namin dati. Hindi ko alam kung bahay pa ba to eh. So ayun. Ayan. Pupunta kami kay Tito. Tito, hi ka dyan, Tito. Mapapanood ka sa vlog namin. Tito, mag-hi ka, Tito. So, ayun, ayaw ni Tito mag-video-video ako kasi nahiya siya. Siya guys, oh. Oh, tingnan nyo kakaiba. Hindi ko alam kung bulaklak ba to o dahon.
na lang muna yung video ko guys. Kasi, aalis kami guys. Yan. Kaway-kaway kayo dyan. Ito, kaway-kaway kayo dyan. MM, anong pangalan mo? GM, wala yung nanay Bibi ka niya. ngayon. Hello. Anak ni Nene. Sa mga nanonood dyan. Wala si Nene eh. Bye-bye guys, magpapaalam muna tayo. Tingnan yung daanan guys. Probinsya. Oh, kubo-kubo. Puro damuhan, oh. Ayan na yata yung pizza mo. Tingnan mo.